Hello ate, retreat namin sa susunod na linggo. Sinabihan na kita ng advance, diba? Para makabali ka dyan sa amo mo. Tsaka ate, may babayaran din pala kaming 550 para sa t-shirt. Kasali na po dyan ang print ate. Sabi agad ng kapatid niyang si Junix na isang high school student nang tawagan nito si Ilona. Napahinga naman agad ng pagkalalim-lalim ang dalaga, saka napailing. Yun lang ba? Okay, sulitin mo na Junix. Nahiya ka pa. Sulitin mo na ang pag-ubo sa sweldo ko. Para wala na talagang matira sa akin, kahit pambili ng pente. Kamot niya sa kanyang ulo. Rinig na rinig niya pa ang pagtawa ng kapatid sa kabilang linya bago muling magsalita. Ay sus, alam ko namang may pera ka pa dyan ate eh. Niluluko mo naman ako. Okay, sige ate ah. Basta nasabihan na kita. Oh, nga pala ate. What? Ano naman ba yan, Junix? Pwede bang bilhan mo naman ako ng bagong sapatos? Luma na kasi itong sapatos ko eh. Nagkakahiya ng isuot. Okay, salamat ate. Bye-bye. Love you. At pinatay na ang linya. Hindi lang sa trabaho, stress na stress ang dalagang si Ilona. Kundi pati na rin sa obligasyon niya sa bahay nila. Sa susunod na araw pa niya makukuha ang kanyang sahod. At ang planong bumili ng bagong pares ng heels ay mukhang maaaberya pa. Hoy, ang lalim naman ng paghinga mo dyan, Ilay. Hulaan ko, may problema na naman ba sa bahay niyo? Tanong pa ng kasamahan niya sa trabaho na si Lerma. Ano pa nga ba? Ay, ang kapatid ko kasing si Junix. Ayun, gustong sumama sa retreat. Tapos, may babayaran pang 550 at may pahabol pang sapatos. Alam mo, Ilay, ako na ang naawa sa iyo eh. Mas stress ka pa sa akin. Kahit ako na tong may pamilya na at mga anak. Eh paano ba yan? Sa susunod na araw, magbabayad ka pa ng upa mo sa bahay. Groceries mo pa hanggang 15. Tapos, nasabi mo pa na pinaaalahanan ka ng kuya mo na ikaw muna ang bumili ng diapers at gatas ng anak niya? Diyos ko! So, ilan na lang ba ang matitira sa'yo? Sabayan pa niyang kapatid mong isa. Ha! Naku, makakabili ka pa ba ng sapatos niyan? Naaawang usal ni Lerma. Mukhang hindi na naman. Pagtitiisan ko na naman tong luma akong sapatos na nakangiti na. Ipapagawa ko na lang ulit to bukas. Ay, hindi. Pairami na lang muna kita ng pera dito. Total ma-extra pa naman din ako. Para wag ka nang magtiis dyan sa lumang sapatos mo. Nagkakanda sugat-sugat ka na oh. Ay nako, salamat Lerma ha. Pero wag na. Ayokong maiisiping utang hanggang 15. Okay na ako dito. Naisusuot ko pa naman. O siya, ikaw bahala. Mapait lang nang umiti si Ilona at tumango. At dahil Sabado noon at wala na siyang duty kinabukasan, ay dumiritso na siya sa bayan nila. Bumili na rin muna siya ng ulam bago umuwi. Pagdating ay parang biglang nadagdagan ang pagod ng kanyang nadama. Nang sa labas pa lang ay rinig na niya ang kaguluhan sa loob. Napahinga muli siya ng malalim saka binuksan na ang pinto. Junix? Junix, ihanda mo na to sa mesa ang ulam oh para makakain na tayo. Utos niya agad sa kapatid. Uy, nandyan na pala ang auntie mo, baby girl, oh. Okay, hawakan mo muna siya, auntie. Ang kuya Gary niya naman ang nagsalita, sabay bigay sa walong buwang si Gail. Ay, ano ba yan? Hindi pa nga ako nakakapagbihis, eh. Saan ka ba pupunta, kuya? Maliligo lang. Hindi pa kasi dumarating si nanay, eh. Itong si Junix naman, ayaw lapitan si Gail. Naiyak lang. Nasaan ang asawa mo? Nasa kwarto, tulog pa. Ano? Diyos ko, tulog?
Walang trabaho buong araw, tapos akong tong hindi pa nakakahinga galing trabaho at biyahe? Pinasahan mo agad ng bata? Ay, sige na. Saglit lang naman eh. Gigisingin ko din yun after kumaligo. Hep, gising lang ha. At baka iba ang gisingin mo. Kilala kita kuya. Ipirmi mo yung baston mo at ako itong namumblema sa panggatas at diapers nitong anak niyo eh. Ah, buti na lang talaga at cute itong si baby girl. Ah, love na love ka ni auntie no? Sarap mong papakin ah. Mukha kang siupaw. Baling agad nito sa baby na animoy na wala ang pagod niya saglit. Ilang sandali pang pakikipagharutan sa bata ay dumating na nga ang ina na may dala-dala pang isang malaking drum na lagayan ng tubig. Oh, Nay, magandang gabi po. Junix, tulungan mo nga muna si Nanay at ilagay mo tong dala niya sa likod. Bilis! Opo, ate. Mano po, Nay. Kaawaan ka ng Diyos, anak. Kumain na ba kayo? Kumain na ako kila Aling Marsing at kaarawan niya kasi daw ngayon. Kaya medyo natagalan ako. Oh no, hindi pa po, Nay. At hinihintay po namin kayo. Pero kakain na din po kami ngayon. Okay, magbihis na po kayo dun. Oh, siya, sige. Teka, kadarating mo lang ba? Hindi ka pa bihis, ah. Mga 20 minutes na din po, Nay. Kaso, hindi pa man ako nakakaupo ay pinasa na sa akin ni Kuya tong si Gail. Kanina pa nga yun eh, maliligo lang daw. Ay, mauna ka nang magbihis anak. Ako na muna ang hahawak kay Gail. Ay, huwag na po Nay. Magpahinga na lang po muna kayo doon. Hihintayin ko na muna sila Kuya. Halos linggo-linggo ay sa ganoon na umiikot ang buhay ni Ilona. Kapag sahod niya na may, hindi pa niya natatanggap ang peray, nahahati na sa kanyang isipan. Ilang taon na siyang nagtatrabaho bilang isang kahera sa mall. Ngunit, ni Cinco ay wala pa siyang naiipon. Siya ang breadwinner at mahirap ang buhay nila. Kaya naman, nang makita niya ang nakapaskil sa labas ng kakabukas lamang na massage and spa, ay nag-apply din siya agad. Hindi naman ganoon kahirap ang interview at tungkol lamang sa karanasan niya at personal na impormasyon. At dahil kailangan na nila agad ng isang massage therapist, ay napauun niya ang nag-i-interview sa kanya. Ngunit hindi pa siya makakapagsimula agad dahil kailangan muna niyang matrain ng 2 linggo. Ay, sayang naman. Sana sinama mo ako. Mas malaki pa pala ang sahod sana doon kesa dito. Nasabi agad ni Lerma nang magsumbong ang dalaga sa kanya. Ay sus, no worries ka naman dahil nasa abroad naman ang asawa mo. Hindi mo na kailangang magkapagod. Isa pa, yun nga sana ang idea ko Lerma eh. Kaso isa na lang ang inaanap nila. Ayun, sinunggaban ko na bago pa makuha ng iba. Alam mo naman, kailangan kong magdoble kayod ngayon, lalo na't malapit ng mag-college si Junix. Well, kung sa bagay, tama ka. Pero hindi ka ba mas mapapago dyan? Kahera ka sa 8:00 hanggang 5:00, tapos 6:00 ng gabi hanggang 1:00 ng madaling araw, massage therapist. Ilay, kaya mo pa ba? Well, ganoon daw kasi kapag kailangan ng pera, Lerma, kakayanin. Tsaka, malusog naman ako, kaya sigurado akong kaya ko. Ay naku, bilib na din talaga ako sa iyo eh. Sana pagpalain ka pa ni Lord Eli. Sana makahanap ka ng lalaking mayaman, gwapo at mahal na mahal ka. Ay sus, wala na tayo sa isang istorya, Lerma. Bihira na ngayon ang ganyang lalaki. Pero sana nga, you know, sana. Ngiti na lamang din niya. Lumipas ang ilang araw at nagsimula na nga ang training ni Ilona. Hindi madali ang trabaho niya, pero habang palipas ng palipas ang araw, ay mabilis siyang natututo. Kaya naman,
Nang matagumpayan niyang natapos ang dalawang linggong training ni Yai, agara na din siyang nagsimula. Hindi madali noong una dahil may mga customers na hindi siya pinipili. Sa kadahilan ng medyo matigas pa ang kamay ng dalaga. Pero naniniwala siyang makukuha niya rin ang loob ng mga ito at ang tamang estilo sa pagmamasahe. Sa kabilang banda, mag-alas 7 na noon ng gabi. Ngunit nasa kanyang desk pa rin si Cedric at abalang tinatapos ang kanyang trabaho. Maya-maya pa'y bigla namang bumukas ang pinto ng kanyang opisina at pumasok doon ang pinsang si Al. "What's up, Al?" tanong niya, ngunit ang matay nasa laptop pa rin. "Nooks, overtime dude. Wala na yatang uso sa'yo ang pahinga at your age. Baka magulat ka na lang na tumanda ka na." Biro naman ito. Natigilan naman si Cedric at napatingin sa maliit na salamin na nasa desk niya. Ang pinakaayaw niya pa naman sa lahat ay ang magka-issue ang kanyang mukha. Sobrang conscious siya dito. Kahit nga maliit na tigyawat ay malaking problema na iyon para sa kanya. "Wait, may wrinkles na ba ako? Wala akong nakikita sa mirror, ah." "Ay, naku. Ano ka ba? Deep logic yun, dude. Ang ibig kong sabihin, you're so workaholic at umabot na sa punto na mas abala ka pa kesa sa sekretary mo. Baka sa sobrang focus mo sa trabaho, makalimutan mo nang mag-chill minsan. At magulat ka na lang isang araw, kulubot na pala ang balat mo. Natumanda ka na sa kakatrabaho at nakalimutan mo nang mag-enjoy at mag-relax." Paliwanag naman agad ni Al. "Oh, is that so? Oh, anong oras na ba?" "Goodness, dude. Pati ba oras ay hindi mo na namalayan? Don't tell me, pati pag-uwi ng mga employees mo, hindi mo na rin napansin. Mag-alas 7 na ng gabi, dude." Nasapo naman agad ni Cedric ang sariling ulo dahil totoo ngang sobrang abala niya sa ginagawa. "Oh, jeez. Kaya pala naririnig ko na ang mga maliliit na voices sa loob ng tiyan ko. I'm hungry na pala." "Yup, sakto. Magda-dinner na din ako. So, sabay na tayo?" "Okay, sure. Pero doon tayo sa restaurant mo, Al, para malibre mo naman ako." "What? No way. Kahit kailan talaga ang kuripot mo, ah." "Well, that sounds good naman, dude. Basta, after nating kumain, ilibre mo din ako sa massage spa mo, ah." "Oh no, man. You know, kakabukas lang noon, 3 weeks ago. "Exactly. Malay mo, ako pala ang lucky charm mo dun. Balita ko din kasi, may magaganda kayong masahista. Kaya, go na ako dun." "Oh, pambihira. Kahit mga empleyado ko dun, ayaw mong palampasin, ah." "Okay, fine. Dadamihan ko na lang ang order ng pagkain para mas malaki ang malugi mo." Biro pa ni Cedric sa kaibigan. Nagtawanan lamang ang dalawa at umalis na. May-ari kasi ng isang kilalang restaurant si Al at iyon din ang rason kung bakit nagkakasundo sila ni Cedric ay dahil parihas silang business-minded. Pagkatapos kumain ay nagpalipas muna sila ng ilang minuto bago nagtungo sa massage and spa na pagmamay-ari naman ni Cedric. Dooy, agad silang namili ng mga available na masahista. At unang napansin ng binata ang nakayukong dalaga sa pinakalikuran at iyon ang sinabi sa manager. Nagkanya-kanya na nga sila ng silid at agad nang naupo. Ilang minuto din ang kanyang hinintay bago numating ang masahista. Sa isip-isip niya ay mabuti na lamang din na pinuntahan siya ni Al sa kanyang opisina. Dahil kung hindi, baka nakababad pa rin siya sa kanyang laptop at tuluyan nang nalimutan ang oras. Ilang sandali pa'y pumasok na nga ang masahistang siya mismo ang pumili. At bahagya pa siyang natameme dahil mas maganda ito sa malapitan.
Good evening po, sir. Ano pong gusto mong massage? Panimula agad nito. A chair massage would do. Nasa desk lang kasi ako ng office the whole day. And I guess makakatulong ito sa akin. Oh, okay, sir. I-relax niyo na lang po ang katawan niyo, sir. Maghuhubad na ba ako? Wika pa ng binata at akma na sanang huba rin ang pulo nang magsalita si Ilona. Oh no, hindi na po kailangan, sir. Okay na po yan. Are you sure? Oh yeah, yes po, sir. Relax na lang po muna kayo at magsisimula na tayo. It will take 20 to 30 minutes, sir. Sinunod naman agad ng binata ang lahat ng sinabi ni Ilona. At nang magsimula na ay doon niya na naramdaman na medyo matigas pa ang kamay nito. May old experience ka na ba sa pagiging isang masahista? Maya-maya ay tanong niya sa dalaga. Oh, wala pa po, sir. Ngayon pa lang po. Pero na-train naman po ako ng 2 linggo. Oh, okay. That explain everything. Naku, pasensya na po talaga kayo, sir, ha? Pero pangako, mas pag-iigihan ko pa po. Does that mean na sa susunod na balik ko dito, mag-e-expect na ba ako ng better performance from you? Oh yeah, yes po, sir. Pero hindi naman to the highest level, sir. Yung sakto lang. Okay then, great. Aasahan ko yan. Makalipas nga ang 20 minuto ay si Cedric na mismo ang nagpatigil sa dalaga. Okay, I'm all good. Thanks to you. Sir, I'm sorry. Huwag naman po sanang makarating sa manager na hindi pa po maganda ang performance ko. Baka kasi maghanap siya ng kapalit sa akin. Kailangan na kailangan ko pa naman tong trabahong to. Oh no, don't worry. I'll keep my mouth locked. Okay, I have to go. Thanks again. Huling sinabi nito at umalis na. Lumipas pa ang ilang araw ay halos wala nang nakukuhang sapat na pahinga si Ilona. Wala naman siyang magawa dahil siya lang ang inaasahan ng lahat. Hanggang isang hapon, pa-out na siya noon nang biglang tumunog ang kanyang cellphone. May isang mensahe ang dumating galing sa kapatid na si Junix. At nang mabasay, nahilot niya naman agad ang kanyang ulo. Oh, what happened? Mukhang stress ka na naman dyan, Ilay. May problema na naman ba? Tanong pa ni Lerma sa kanya. Ay naku, Lerma. Nag-text si Junix. Nagkakagulo daw sa bahay. Oh yeah? Bakit? Anong klaseng gulo? Hindi ko na alam, Lerma. Talagang sinasakto nila ang gulo kapag Sabado at uuwi ako. Parang imbis na makapagpahinga ako sa amin ay hindi ko na magawa. Mas lalo akong nai-stress. Diyos ko, Ilay, maaga kang tatanda niyan. Ay naku, ewan ko na lang sa'yo. Oh, nandyan na pala ang sundo ko. You know what, gusto man kitang isabay pero iba ang direction ko eh. So, paano mauna na ako ah? Okay, sige Lerma, mag-iingat ka. Mapait niyang ngiti dito. Muling huminga ng pagkalalim-lalim si Ilona, saka saglit na ipinikit ang 2 mata. Nang ilang sandali pa'y, nagsimula na nga siyang maglakad papunta sa may sakaya ng jeep. At dahil wala siya sa wisyo ng mga sandaling iyon, ay muntikan po siyang mahagip ng isang kotse na siyang nagpagising sa katawang lupa niya. Oh, sorry. Sorry po. Hinging paumanhin niya dito. Doon na lumabas ang may-ari ng kotse. Nanlaki pa ng bahagya ang 2 niyang mata. Nang makitang, iyon ang customer niya noong isang araw. Sir, sorry po talaga. Sorry po. Muli niyang wika. Oh no, it's okay. Malalim yata ang iniisip mo at hindi mo na namamalayan na pumapagitna ka na sa daan. Where are you heading? Uuwi na po, sir. Okay, get in. Ihatid na kita. Po? Naku, huwag na po, sir. Papunta na nga po ako sa may sakayan ng jeep eh.
Okay na po ako. Salamat po. Sige na. Don't worry. Harmless ako. Ngiti pa nito. Wala na rin nagawa pa si Ilona, kundi ang paunlakan ang alok nito at sabihin kung saan siya pupunta. Akala ko ba sa massage and spa ka nagtatrabaho? Umalis ka na ba dun? I remember you said you badly need that job. Panimula ng binata habang sila'y bumabiyahe. Naku, multitasking lang po, sir. Sa umaga hanggang hapon, kahirap po ako ng mall. Kapag alas 8 hanggang madaling araw naman po, massage therapist ako. Ngayon naman, kapag Sabado, umuwi ako sa bahay namin. Medyo magastos na din po eh, kapag araw-araw akong umuwi. Tsaka, nakakapagod na rin, dahil dalawa na po ang trabaho ko ngayon. Salaysay pa niya dito. Really? Nakakapagpahinga ka pa ba niyan? Oo naman, sir. Breadwinner po kasi ako. Kaya dapat kayanin ko ang lahat. Sa akin nakaasa ang pamilya ko. Tsaka kailangan kong magsipag pa. Dahil magka-college na po ang bunso kong kapatid. Sipag mo ah. Mahirap nga ang maging breadwinner. Pero mas mahirap kung singilin ka ng katawan mo dahil sa sobrang pagod. You're working hard for them. Pero paano ka naman kapag nagkasakit ka? Who will help you? Who will pay for the bills? Kaya dapat sa isang pamilya, hindi lang nakaasa sa isa. Dapat may katulong ka sa mga expenses. Ay naku, sana nga sir ganun din ang iniisip nila. Pero okay naman po ako, sir. Ako pa kasi talaga ang may trabaho sa ngayon. Si nanay naman, rumarakit sa palengke. Malay mo, maawa ang Diyos sa amin at bigyan niya ng magandang trabaho ang kapatid ko, diba? Hindi, may katulong na ako. Sa sinabing iyon ng dalaga, ay pasikretong napangiti si Cedric. Bilib at hanga siya sa mga kayang gawin nito, alang-alang sa kapakanan ng kanyang pamilya. Hanggang sa dumating na nga nila ang bahay ni na Ilona, at saktong pagbukas nito ng pinto, ay rinig na rinig agad nila ang kaguluhan. Oh, what happened? Naguguluh ang tanong pa ni Cedric dito. Ay, away pamilya na naman siguro, sir. Sige po, umalis na po kayo. Salamat po talaga sa paghatid mo, sir, ha? Oh no, no worries. Pero pwede bang ihatid muna kita papasok sa inyo? Naku, wag na po, sir. At baka mas lalong magkagulo. Okay, salamat po ulit. At tuluyan na ngang bumaba. Pagpasok na pagpasok nga ni Luna sa bahay nila, ay nasilayan niya agad ang kapatid na si Gary, na nakayuko habang patuloy pa rin ang pag-iyak at pagsigaw ng kanyang asawa. Umiiyak na rin si Baby Gail, kaya ito ang kinuha ni Ilona. Ay naku, Junix, ipasok mo muna si Gail sa kwarto. Alawin mo muna. Huwag na huwag mong ilalabas ng kwarto hanggat hindi pa kumakalma ang mga tao dito. Utos niya sa kapatid. Opo ate. Kuya Gary, Ate May, Nay, ano ba? Nasa labas pa lang ako, pero rinig na rinig ko na ang mga sigawan niyo. Nagkakahiya sa mga kapitbahay. Ano ba kasing nangyayari? Tanungin mo tong magaling mong kuya, dahil bukas na bukas din, aalis na kami dito ni Gail. Sagot naman ni May. Ano? At saan naman kayo pupunta? Kuya, magsalita ka nga. Nahiya ka bang magsalita, Gary? Pwes ako na. Itong magaling mong kapatid, binuntis na nga ako sa pangalawang beses. Bumuntis pa ng ibang babae. Ano? Totoo ba, kuya? Kuya, totoo ba? Magsalita ka. Pasensya na. Natukso lang ako. Lasing ako noon. Kuya naman, wala na nga po kayong trabaho. Sa akin yun na nga inaasa ang lahat, pati diapers at gatas ni Gail. Gumawa pa kayo ng isa? At dumagdag pa ng isa sa ibang babae?
Kuya naman! Halos naiiyak na usal ni Ilona. Pasensya na, Ilay. Hindi ko naman talaga aakalain na magbubunga yun eh. Kahit na kuya, may asawa ka na oh. Wala ka na ngang trabaho. Nakuha mo pang mambabae. Nahihirapan na nga kayo pagdating kay Gail. Tinagdagan mo pa ng dalawa? At sino naman ang susuporta ng mga yan? Ako? Ako na halos hindi ko na mapalitan ang sira kong sapatos dahil mas inuna ko pa ang pangangailangan ng pamilyang to. Ede, aalis na lang ako para wala ka nang aalahanin. Ano? Aalis? Eh paano ang mag-ina mo? Paano ang ikalawang anak niyo ni Ate May? Ang anak mo sa ibang babae? Ano yun? Aalis ka? Na parang walang nangyari? Takas responsibilidad? Ganun ba? Ilay, tama na yan. Ang ina naman nila ang nagsalita. No, hindi na eh. Alam niyo, gusto ko na rin talagang malaman niyo na pagod na din po ako. Ilang taon na akong nagpapakuba sa trabaho, pero wala man lang akong nabili para sa sarili ko. Eh sana, hindi mo na lang kami tinulungan kung isusumbat mo din pala sa amin yan. Nay, kilala mo ako. Hindi ako yung tipo ng tao na mahilig manumbat. Sa ilang taon ko ng provider ninyo, ni minsan ba ay narinig niyo akong nanumbat? Ngayon lang, Nay, dahil sagad na ako. Sana naman nasabihan mo rin si Kuya na maghanap na siya ng trabaho para maipambuhay sa pamilya niya. Pero wala kayong ginawa. Kinukonsinti niyo pa ang katamaran ni Kuya Gary. Eh ngayon, na may problema na siya, hindi ba't kasali din tayo sa problema? Ni hindi ko nga sinasabi sa inyo kung gaano na ako nahihirapan eh. Pero sa huli, ako pa rin pala ang masama. Sige, simula ngayon, problema ko na lang ang haharapin ko. Pagod na ako. Huling mga salitang binitawan ni Ilona bago pumasok sa kanyang kwarto. Iyak lamang siya ng iyak sa kanyang silid. At ang masakit, walang kumausap sa kanya pagkatapos noon, maski ang kanyang ina. Kaya naman, kinabukasan ay bumalik na siya agad sa boarding house at nagpa siyang hindi na muna uuwi sa bayan nila. Masakit para sa dalaga ang nangyari, na sa isang pagkakamali niya lang, masamang tao na siya agad. Ayaw pa rin naman niyang pabayaan ang kanyang ina at kapatid at magbibigay pa rin siya ng pang-grocery sa mga ito. Pero hindi na kagaya ng dati na halos 20 pesos na lang ang natitira sa kanya. Ngayon lamang din niya napagtanto na kailangan niya ring suportahan ang sarili at hindi lamang ang iba. Okay, Eli, mauna na ako ha. Kita-kits bukas. Oh, papasok ka ba ngayon sa second job mo? Tanong agad sa kanya ni Lerma nang sila'y pauwi na. Ay, oo. Bawal umabsent, you know. Alam mo naman yan. O siya, sige. Mag-iingat ka ha. Aalis na ako. Okay, mag-iingat ka din, Lerma. Uwi ka niya pa dito. Ngumiti lamang ng mapait si Ilona at nagsimula ng maglakad papunta sa boarding house niya. Ngunit, hindi pa man nakakailang minuto siya sa paglalakad, ay nakaramdam na siya bigla ng pananakit ng ulo at pagkakilo. Dahil dooy, mas binilisan niya pa ang paghakbang. Ngunit, bigo siya dahil nalaman niya na lang na nawala na siya ng balanse at kaagad nandilim ang kanyang paligid. Mabuti na lamang at nakasunod ang kotse ni Cedric sa kanya, kaya nadala niya agad ang dalaga sa hospital. Pagising naman ni Ilona ay medyo nagulat pa siya. Nang nasa hospital na siya, may nakatusok na sa kanyang kanang palad. Sir? Mahina niyang sambit na siyang nagpalingon sa binata. Oh, thank God, gising ka na. Kumusta naman ba ang nararamdaman mo? Medyo nahihilo pa rin po ako, sir. Pero magiging okay na din po ako. Teka, nasa ospital po ba ako? Kailangan ko nang lumabas at wala po akong pambayad dito sa ospital. Naku,
Nasa private room pa naman ako. Hey, chill. Ako na ang bahala sa babayaran mo dito sa ospital. You're overworked. Anemic ka pa. Overfatigue. May ulcer ka din pala. Yumuko naman si Ilona at pinipigilan ang mga luhang bumagsak. Now, ito ang sinasabi ko sa iyo. Paano na lang kapag nagkasakit ka? Mabuti na lang at sinundan kita kanina magmula pa sa mong. Oh, thank you, sir. Thank you po talaga. Ilona, kailangan mong alagaan ang sarili mo. Alam kong stress and pressured ka ngayon dahil sa issue ng family niyo. Pero hindi yan makakatulong. Hmm? Teka, paano mo? Paano ko nalaman? Narinig ko. Hindi naman kasi ako umalis agad nung sinabi mong umalis na ako. Sumilip ako at narinig ko ang pinagtatalunan niyo. And right there, alam kong malungkot ka. Kaya lagi na akong nakamasid sa iyo. Alam kong mahal mo ang pamilya mo. Pero you should love yourself too. Ngunit ang pagpipigil ni Ilona sa kanyang luha ay hindi naging matagumpay. Dahil tuluyan na itong bumagsak at napahugulhol na siya na agad ring dinaluha ni Cedric. Masama na ba akong tao kung gugustuhin kong mahalin at alagaan ang sarili ko? No, of course not. Eh bakit parang noong gabing iyon, ang sama-sama ko ng anak at kapatid? Buong buhay ko, wala akong ibang iniisip kundi sila lang. Ni pagpapahinga ay hindi ko na magawa dahil gusto kong maibigay ko sa kanila ang kailangan nila. Pero sa isang pagkakamali ko lang, sa paglabas ko lang saglit sa mga saluubin ko, sumbitera na agad. Well, na-misunderstood ka lang nila for sure. Yung nanay mo naman, syempre nasasaktan din siya. Parehas niya kayong anak ng kuya mo eh. Alam ko, pero hindi ko naman kasi akalain na sasabihin niya na sana daw hindi ko na lang sila tinulungan kung isusumbat ko lang din sa kanila ang lahat ng naibigay ko. Ngayon kasi, ang laking problema ang idinulot ni kuya sa amin. Oh, don't mind them for now, okay? And about sa kuya mo, siguro hindi pa siya nagsisipag maghanap ng trabaho dahil alam niyang hindi mo sila pababayaan. Alam kong mabait ka, Ilona. Pero at some point, may mali ka din. Dapat may boundary ang pagbibigay mo, especially sa kuya mo. He's a father now. Okay lang naman kung may kapansanan siya. Kaso malusog siya eh. You know what, kailangan mong mag-step back saglit para magsipag siya on his own. Sa mga sinaming iyon ni Cedric, ay tila ba natauhan si Luna. Kaya naman, labis-labis ang pasasalamat niya dito. Maraming salamat talaga. Hayaan mo, kapag gumaling na ako, pumunta ka sa massage and spa, okay? Mamasahin kita ng libre. Oh, really? Gagawin mo yun? Oo naman, no? Para naman kasing hindi mo nasulit ang unang masahe ko dun. Feel ko nga, mas lalong sumakit ang katawan mo afternoon eh. Medyo masakit nga. You know what, imbis na marelax ako, na-stress pa lalo ang katawan ko. Biro din ang binata. What? Grabe talaga. Kaya pala, ang mga dati kong customers, kapag bumabalik, hindi na ako pinipili. Nagkakatawa naman pala. Hindi yata talaga ako bagay maging masahista eh. Okay, sige nga. Itry mo ulit sa akin. At ako ang magsasabi kung bagay ba sa'yo ang maging masahista o hindi. At kahit may nakatusok pa sa kamay ng dalaga, ay minasahi niya pa rin nang dahan-dahan ang binata. At ng mga sandaling iyon, hindi niya malaman kung bakit sa tuwing hinahaplos niya ang katawan ni Cedric,
ay parang nangiinit ang kanyang katawan. Bukod pa doon, ang bilis din ng kabog ng kanyang dibdib. Nahilan upang siya'y matigilan. Oh, what's wrong? Masakit na ba ang kamay mo? Oh no, hindi. Eh, bakit ka natigilan? Wala. Bigla kasing nanginit ang katawan ko eh. At ang lakas ng kabog ng dibdib ko. Siguro epekto lang to ng medisinang nananalaytay sa katawan ko. Oh, really? Eh bakit ganoon din ang nararamdaman ko? Kahit wala namang medisina sa katawan ko. Pagkasabi nooy, doon na nga sila nagkatinginan. Hanggang sa hindi na nga nila namalayan na unti-unti nang nagdikit ang kanilang mukha. At kunting-kunti na lang ay maglalapat na ang kanilang mga labi. At nang akma na sana silang maghahalikan, ay doon na pumasok ang nurse para i-check si Eluna. Agara naman silang lumayo sa isa't isa at pulang-pula na rin ang mukha ni Eluna na natatawa. Nang makalis naman ang nurse, ay hinalikan na lamang ni Cedric ang noonang dalaga. Okay, I'll wait for the right time para dyan. Ligaw muna, right? Po? Gulat na gulat pang usal ni Eluna. Liligawan muna kita. Ano? Eh, sir. Cedric na lang ang itawag mo sa akin. Ayaw ko nang sinisira ko ng magiging girlfriend ko, no? Pero Cedric, hindi ba't masyado pang mabilis? Bakit? Minamadali ba kita? Ang sabi ko lang naman, liligawan na muna kita. Ikaw na ang bahala kung ilang buwan o taon mo akong sagutin. I'll wait for your answer. For now, magpagaling ka muna at mag-relax. Huwag ka na munang pumasok sa trabaho ha, and I suggest na umuwi ka muna sa inyo. Huh? Pero hindi pa kami okay. Eh, paano naman kayo magiging okay? Kung iiwasan mo sila? They're your family at kayo-kayo lang din ang magtutulungan. Tumango na lamang si Eluna bilang tugon. May punto naman din kasi ang binata. Kailangan niyang harapin ang problema at huwag pagtaguan. Gumaling na siya at nagpa siyang umuwi sa kanila. Doon, nag-usap-usap silang lahat at humingi ng tawad sa isa't isa. Nalaman rin ni Eluna na may trabaho na si Gary at medyo malaki ang offer dito. Kaya kahit papaano'y naibsan ang pag-aalala niya. Taupo. Tinig na nagpatigil sa damdamin nilang pag-uusap. Tiningnan naman agad iyon ni Gary. At na-excite pa pagbalik. Ilay, Nay, nasa labas po ang lalaking nag-offer sa akin ng trabaho. Oh, talaga? Okay, papasukin mo kuya. Iyon naman agad ang ginawa ni Gary. Pagpasok naman ang nasabing panauhin, ay doon na nanlaki ang mga mata ni Eluna nang malamang si Cedric iyon. Cedric? Wait, teka, kilala mo siya, Ilay? Ay, oo nga pala, siya pala ang may-ari ng massage and spa na pinagtatrabuhuan mo, di ba? Ha? Hindi ko alam. Pero, teka, ikaw nga ba talaga ang nag-offer kay kuya ng trabaho? At ikaw din ang may-ari ng massage and spa? Yeah. Tanging sagot lamang ng binata. Diyos ko, amo pala kita? Naku, sorry sir, sorry. Eh, di ba sinabi ko na sa'yo na huwag mo na akong tatawaging sir? Dahil ayaw kong sinisir ako ng magiging girlfriend ko. Isa pa, nandito ako dahil gusto kong mas makilala kayo ng personal. Dahil ngayon, legal kong hihingin ang permiso nyo para ligawan si Eluna. Halos hindi makahinga si Eluna ng mga sandaling iyon. Pero hindi niya naman maipagkakaila na kinilig siya dito. Kinausap ng masinsina ni Cedric ang pamilya ng dalaga at napauuniya na nga ang mga ito. Okay, umuuna sila.
oo mo na lang ang kulang at pwede na tayong ikasal. Hmm? Kasal agad? Talagang ang bilis ah. Nagmamadali ka ba? Yup, para naman makaanim tayo. Goal ko yun eh. Tsaka, kapag sinagot mo na ako, pagbabawalan na kitang magtrabaho sa massage and spa. Hmm? Bakit naman? Siyempre, girlfriend na kita eh. At ayaw kong mahinawakan ka pa ng ibang katawan, maliban sa katawan ko. You know, siluso ako. Kaya hindi na pwede yan, okay? Natawa na lamang si Ilona sa naging wika ni Cedric. At makalipas pa nga ang ilang buwan ay naging sila na. At kasabay din noon ay ang pag-alis ng dalaga sa kanyang trabaho. Lalo pa ngayon na binigyan ni Cedric ang ina ng nobya ng negosyong mapagkakalibangan. Habang si Junix naman ay kinuha niyang new scholar sa kanyang kumpanya para sa kolehiyo. Dahil dooy, walang hanggan ang pasasalamat ng pamilya ni Luna sa binata, lalong-lalo na si Luna mismo. Mahal? Hmm? Marami ka nang nagawa para sa pamilya ko. At buong buhay ko yung ipagpapasalamat sa iyo. Oh, don't mention it, okay? Kaligayahan mo ay kaligayahan ko rin. Tsaka, ayaw ko nang ma-stress ka. Dahil gusto ko, mag-focus ka na lang sa pagiging Mrs. Gaffes mo. Hmm? Anong ibig mong sabihin? Doon na nga, lumuhod si Cedric at inilabas ang isang mamahaling singsing. Will you marry me, mahal? Yes, definitely yes. At niyakap ang nobyo. Naging maingay ang naging proposal na iyon ni Cedric at ang lahat naman ay nakasuporta sa kanilang dalawa. Ikinasal sila agad at naging ganap na Mr. and Mrs. Gaffes na. Ngayon, masaya na si Ilona sa pagiging may bahay, sa gwapo at responsable niyang asawa. At nag-i-enjoy sa pag-aalaga sa kanilang kambal na anak na sina Baby Zevi at Baby Dana. The end. Alright mga kakulay, I hope you enjoyed this beautiful story. Thank you all for listening and maraming salamat sa mga comments niyo sa previous upload. Aww, I miss you all too. And also, maraming salamat for visiting me sa Abri Abrita, my Facebook page, Abri Abrita. Makita niyo ako doon. I'm doing unboxing kung ano-ano na lang. You know? Alright, mga kakulay, this is Ethel McMenamin saying, bawat buhay ay may kulay. Thank you and take care. Daghan kayong salamat. See you sa next story. Bye. See ya.